Hindi di. Ay na. Tawakan mo nga. Hindi. Ito na. Ito guys, kaya ako linalagyan ng tuba. Ito po ay dahon ng tuba. Ito pong linagay ko po ay dahon ng tuba at linalagyan ko po ito ng benda kasi gawa na nga po. Kagabi, tinawagan po ako ng pinsan ng misis ko dahil nga po manganganak. Pagkatapos, sarado po ang gate namin. Wala po kaming susi. Umakyat po ako sa gate, tumalon po ako. Ang ending po, nagkamali yung bagsak ng paa ko. Ng pagtalong ko, ito po napilay ito. Napilay po mga kapatid. Namanhid po to, yung dito po. Yung dito ko namanhid. Tapos hanggang dito, pero hindi naman po masakit dito. Ito lang pong pinakabukong-bukong ko. At saka to, ang masakit. Kaya po ito ang ending. Tapos yung sinamahan ko pong pinsan ng misis ko na mga anak, dinala po namin sa Tondo Medical Hospital. Mula pa po kami Kawit, Cavite. Tapos papunta po ng Tondo Medical Hospital. Doon po sa may Tondo yun, malapit po sa Meriones, kung di pa ako nagkakamali. Pinauwi rin po kami. Buti hindi po kami iniwanan ng ambulansya. Lumilipad-lipad nga po yung ambulansya papunta doon. Wala pong halos isang oras nandoon na po kami sa Tondo Medical Hospital. Galing po ng Kawit, Cavite. Kaso nga lang po ang ending ito nga po. Sinamahan ko pa rin po sila kahit masakit yung paa ko. Ito ang ending, ayan. Nahirap. Parang ako tuloy yung nagkasakit. Hindi pa nga po ako nagaling sa trangkaso ko. Dahil nalagnat nga po ako sa supon sa ubo ko. Ito pa po ang nangyari. Ayan. Tuloy, hindi ako makakalakad. Kahit pag CR, ang CR pa naman namin po doon sa labas. Lalabas ka po ng bahay. Tapos iikot ka pa po kasi nandun nakaseparate po yung bahay na yung CR ng inuupahan namin itong bago ngayon. Napapansin niyo po bago na yung loob ng bahay ng inuupahan namin yan, mas maliwanag. Kaya ito mga kapatid, napilay po ang aking paa dahil sa pagtalong ko po dun sa gate. Hindi pa ako marunong umakyat, kaya ito napilay po ako mga kapatid. May benda po at may dahon. Ayan, nakikita niyo po yung dahon. Tinapalan ko po ng dahon na tuba. Dinarang po namin sa apoy para medyo mainit kasi ito po ang ginagawa namin sa probinsya, na pag napipilayan, tinatapalan namin ng tuba. Kung hindi naman po yung isang klase ng dahon, wala pong manghihilot dito. Hindi ko alam kung kailan po ako makakalakad ng normal nito. Ito po, ito mga kapatid, itong bukong-bukong ko na to, at saka ito. Dito po yung masakit sa akin. Ayan. Kahit po ang pag-CR ko, ang pag-ihi ko po dun po sa balde na maliit, dun po ako nag-iihi kasi hindi po ako makalabas. Ang problema ko nito, kung ako po ay dudumi kasi maglalakad po palabas. Yung misis ko po nagtatrabaho po kasambahay mga kapatid. Ayan. Yan po ang nangyari po sa paa ko, napilay po ako. Nakita nyo naman po may dahon ng, ayan, dahon po ng tuba, ayan. Ang dahon ng tuba, tinapalan po namin, dinarang po namin sa mainit, sa apoy para uminit po. Kagabi po nangalay po to. Parang nanlamig po to, parang nawalan po siya ng lakas. Pero sumama pa rin po ako dun sa Tondo Medical Hospital. Mga kapatid, na disgrasya pa po ako. Hirap-hirap na nga po ng buhay. Tapos ganito pa po nangyari sa akin. So mga kapatid, sana naman po may makatulong po sa akin na kahit pambili man lang po ng gamot o pampacheck up po dito sa paa ko.
Baka sakali naman po mga kapatid na may maawa na mapachikapan ko po itong paa ko, mapa-x-ray ko po. Gusto ko pong ipa-x-ray sana itong mga kapatid kaso wala pa akong pera. Wala po kaming posible na para makapagpa-x-ray po dahil wala pa akong trabaho. Hindi pa naman po ako nasundo sa YouTube. Ang misis ko po kasambahay pa po, ang anak ko po may sakit. Yung nagkaroon nga po ng bukol dito na papachikapan din po namin sa Bicol. Ito pa nangyari sa amin, dalawa na kami mag-ama na may sakit. Sana naman po baka may makatulong dyan na makapagpa-x-ray po itong paa ko. Ayan, mapa-x-ray ko po ito kasi namagana po mga kapatid. Napapansin nyo po, magana po siya. Namaga po siya mga kapatid. Pero hindi ko po siya binasa kasi once na binasa ko po talaga to, lalong mamamaga at matatagalan ako makakalakad. Sana mga 2 weeks man lang o mga kahit isang linggo man lang, sana makalakad na ako ng normal. Kasi kahit dito po sa loob ng bahay nagapang po ako. Kanina nakita nyo po medyo kikiay po ako kasi pinipilit ko pong praktisin yung pa akong mailakad ko siya ng maayos. Yan mga kapatid. Mga kapatid na mga kapako po vlogger naman yan, baka naman po matulungan nyo po ako makapagpa-x-ray po rito ng paa ko pong napila na mapa-x-ray ko po. Kasi tumalon po ako nito sa bako dahil sa pagtulong ko nga po doon sa pamangkin ng misis ko na mga anak nagpapasama po sa akin kasi natataranta nga silang mag-asawa. Tapos yung bina niya natataranta. Sa kagustuhan ko makatulong, ito po nangyari sa akin, ako ang napilayan. May mga kapatid, nakikiusap po ako sa inyo na sana naman po matulungan nyo ako makapagpa-x-ray po ako nito ng paa kong to. Mapa-x-ray ko man lang po mga kapatid para malaman ko po kung may nag-crack pong buto or na kung ano po nangyari sa paa ko mga kapatid. Hindi, wala pa akong posibleng mga kapatid kasi wala pa akong sweldo pa sa YouTube at wala pa akong trabaho. Misis ko lang po kasambahay. Nakikiusap ako sa inyo mga kapatid na sana naman po matulungan niya ako makapagpa-x-ray. Tatanamin ko po sa inyo malaki na mga utang na loob mga kapatid. At maraming salamat po sa inyo ha. Kung sakasakali naman po may mga maluluwag na puso po dyan or mabubuting puso or malawak ng kaisipan na makatulong po sa katulad namin, sa katulad ko po na ganito po na napilayan ako na hindi ko po alam. Gusto ko lang po mapa-x-ray ito mga kapatid. X-ray lang po sana naman mga kapatid na matulungan nyo po ako. Maraming salamat po sa inyo mga kapatid. God bless you.